Mga taong ipinanganak sa Virgo, August 23, September 20. Ang Virgo ay kilala bilang isa sa pinakamaingat, masipag, at mapanuring zodiac sign. Ipinanganak mula August 23 hanggang September 22, ang mga Virgo ay natural na perfectionist, mahilig sa kaayusan, detalye, at malinaw na sistema. Sa unang tingin, tahimik at reserved ang Virgo. Hindi sila mahilig sa drama pero malalim silang mag-isip. Mapag-obserba sila, napapansin ang maliliit na bagay na hindi nakikita ng karamihan. Pagdating sa trabaho, seryoso at responsable ang Virgo. Gusto nila maayos ang proseso at malinaw ang plano. Hindi sila basta sumusuko. Kapag may sinimulan, sisikapin nilang tapusin ng maayos. Sa relasyon naman, hindi man sila sobrang showy, totoo at maalaga silang magmahal. Ipinapakita nila ang pagmamahal sa pamamagitan ng actions, pag-aalaga, pagtulong, at pagiging present sa mahahalagang sandali. Pero dahil mataas ang standards nila, minsan nagiging sobrang kritikal sa sarili at sa iba. Kailangan din nilang matutong mag-relax at tanggapin na hindi lahat perpekto. Sa kabuuan, ang Virgo ay simbolo ng sipag, disiplina, at malasakit. Tahimik man sila, malakas ang impact nila sa buhay ng mga taong malapit sa kanila.